Hello everyone! Kumusta man mong tanan? Kumusta po kayong lahat? Ito po si Polestar. Ito po yung Bisaya, Tagalog version ng aking tarot reading. Alright, meron po akong English version ng aking tarot. Polestar, space star, space readings. Pag hindi niyo po ako makita dito sa Polestar Bisaya, andun po ako naglalagay sa TikTok or sa Polestar Readings English version. Right? This reading ngayon uh, is for Taurus kasi ni-request po ito. Actually, nag-message siya 5 months ago. Hindi po ako nakabalik kaagad dito sa Polestar Bisaya kasi yung bagyong Odette. So, nawalan po kami ng bubong. So, ito ka sometime na magkabubong. Tapos, ito na ngayon. Uh, this June, meron na kaming bubong, magandang bubong. So, dito na, nakapag-video na ako, nakapag-tarot. Thanks God. Alright, Two of Pentacles for Taurus. So, kayod lang ng kayod. Trabaho lang ng trabaho para sa mga Bisaya, oh. So, this one, kayod ng kayod lang po tayo. May inaantay po yung person mo. Yung special person mo, nag-aantay sa'yo. Yung special person mo, iniisip ka because that's a two of wands. Alright? Yung special person mo, nagwo-wish ito na ikaw yung makapiling niya ng habang buhay. Wow, because it's a two of wands. Ikaw din too, pero kayod ng kayod. Alright? As much as possible, gusto mong mabalanse yung trabaho, career, relationships, finances. Siguro kulang na kulang ka sa trabaho, or wala ka pang trabaho, or kulang yung pera. Hindi sapat kasi Two of Pentacles pa yan, or kulang ka sa relationships. Kaya gusto mo sana merong relationships, meron ding trabaho. Alright? You have the Chariot card. Wow. Parang decision yung lumayo. Saan ka patutungo? Asa ka padulong? Kay ang the Chariot card usahay na ay biyahe. Okay? Pero ang Chariot card, nagpasabot lang na nga you are talented. The Chariot card, that means you are talented. You're full of determination here. Determination will. Alright? Yung Chariot card sometimes ayaw patatalo. So ikaw dili ka gusto nga matalo or magpadaog sa storya, sa panghitabo. Okay, kung chismis mauna ka dapat or makasagapit ka. Okay? Um kuan dako siya nga challenges this August or even now karong July kay tungod sa imong mga bata, see, na ay bata diri or sa finances, sa time. Okay, kay siguro gamay lang yun ang money, maliit lang po yung pera talaga. So, pinagtatansya mo lang kung anong meron ka. So, financially, you're not that stable, hindi gaanong nakaka-receive ng pera. Kaya yan, nagto-Two of Pentacles and Six of Pentacles. You have the Two of Wands here, yung special person mo. Yung special person mo is your special person successful naman sa career, sa business. Okay, you have the Empress card here. Meron lang itong inaantay. Siguro inaantay yung na maging okay yung situation mo, pwede. Pag nga naman na pagkuan, as 12. Alright. Siguro ang imuha din you are being strong. Sa imuha din hugot ang imong pagsalig sa imong kagalingon o sa Ginoo na malampasan nimo imong kinabuhi karon. Although sometimes bored ka, sometimes worried ka. Sometimes worried ka. Alright, maybe you're also you are looking into this person here. So
siguro naghuwat pud ka ani nga tao, right? Because you have the Empress card and the Two of Wands. But let's see. So you have some more cards here. Oh, Ace of Swords. Putang na nato din sa career. Uy, Two of Cups, the Emperor. Okay. What is this? High Priestess. So, kung bati man karon ng life nimo, so hopefully soon, may Two of Cups nga moabot. No? Two of Cups and the Emperor. So, na siguro somebody na moabot sa imong life, siguro this August akong kitaan, na makatabang sa imong because that's the Emperor here. Siguro magkita mo ani. Alright? Ang LDR mo, di makita mo. So, just this card here. Okay. Ang sa Taurus, I think may mausap siguro when it comes to career. Siguro mag-usap kag career, mag-resign, magkuha laing nga job. Could be kay that there's the High Priestess there. So sa career, siguro for Taurus, merong changes dito sa career. Siguro yung iba magre-resign, makakakuha ng ibang job. Right? Because you have the Ace of Swords and the High Priestess here. Siguro, alam niya ng partner mo mag-change job ka. Okay? Pero mabuti lang ito dito sa relationships. Kasi kung LDR ka, may napipintong pagkikita dito kasi you have the Two of Cups, the Emperor here. I think plano nyo to for a very long time na magkikita kayo. Finally, it will happen. So, magkita na mo ani sa imong person. Now, the Knight of Wands. Ang imong person dili sure kung may feelings pa ka sa iya. So it's for you to tell this person that you love this person. You show this person that you love him or her. Yung person mo is confused. Hindi niya alam kung may feelings ka ba sa kanya. So dapat ipakita mo sa kanya that you love this person. Okay? I see travel. May nakikita akong travel, biyahe. Okay, sa person mo. Okay, ang daming gusto. Ang daming may gusto ng person sa person mo. Actually, your person is very, very attractive. You know, ang daming nakakagusto sa person mo. Daghan, kaayo ang nakagusto aning nga tao. Right? But this person, ang naara sa isip aning nga tao is to see you. Okay? Ang laging iniisip ng taong to is to see you. Okay? So, magkikita talaga kayo. You are this Nine of Pentacles. So, gaano man karami yung mga interesado sa kanya, ikaw lang po talaga yung iniisip niya, iniinda niya, yung gusto niya. Okay, sa'yo, hindi mabuti yung life mo. Okay? May mga challenges dyan. Pero at least, alam mo, may nagmamahal sa'yo. Okay? So, kung ano man yung mga challenges sa buhay mo, sakripisyo, paghihirap, huwag mo ning kalimutan na kailangan mo ipakita sa taong to. Mahal mo siya. Okay? Maski unsa man ang imong na-experience ko man na kasakit, kalisod sa kinabuhi o kwarta, ayaw kalimti na naay nagmahal sa imuha kani nga tawo. Pero at the same time, ipakita po sa iya ha, hatagi po siya time na maipakita nimo na love mo siya. Okay, dili puro drama. Okay? Kay mga nahanglan mong kita og mga sweetness pag naabot tay relationship. Okay? Oh, Ace of Pentacles, so makita gid mo ani mo. So that could also be a new job. Okay?
For those of you who are manifesting a new job. So, unsa pa ba? Uy, nahulog. The full card. Siguro, Taurus, lisod sa imuha ang mag-express ng imong emotions, no? Siguro, Taurus, mahirap sa'yo yung, yung mag-express ng emotions mo. Kasi baka hindi ka sanay emotionally or hindi ka sanay na maging sweet or ang tagal na siguro na may relationship ka. But right now, wala kang choice. Pakita mo talaga sa taong to. Kasi naghahanap din to ng confirmation sa'yo. Naghuwag ka mong good nga tao na may makita siyang sign sa imuha na that you like this person. You have the devil card, attracted ka sa iya ha, attracted po siya nimo. Usahay di ka attracted, pero siya attracted yun sa imuha. So, iyog balibad lang ay say no, ha? Okay, so this person, gusto mo tong taong to, you're attracted to this person intimately. Okay, physically. Isa pa. Ace of Cups. So, mga ace. Ang daming ace. Okay, Ace of Pentacles, parang new beginning. The Full card, new beginning. Ito, new beginning. So, may magkikita talaga dito. It's like may reconciliation or panibagong relationship. Baka bagong relationship to. Okay? Or, siguro yung background nito is, someone, siguro ito, ikaw, may anak ka na or siya may anak na, hindi naman siya hindrance no sa relationship niyo. Hindi naman. Okay? Yung hindrance lang dito is yung stability ng job mo. Okay? Yun lang. Hindi naman hindrance yung mga bata or yung status. Okay? Yung pag-iisip mo lang talaga. You accept this person because this person's longing for you. Alright? Now, this is all I have for you, Taurus. Na ako'y English version ani sa TikTok post reading. Sana palang ko ha. And kung madugay gali kog hatag sa inyo og reading, kung matagalan man ako mag-reading sa inyo, i-message nilang ako. Comment lang po kayo sa video na to para ma-remind ako. Next time kasi magpo-post ako, alright? Magre-reply ako. Thank you so much and God bless po. Bye.